Pola Bandila Española. Ito po yung nakaka-attract dito pag dumadaan ako dito. Sobrang na-amiss ako. Talagang napakagandang tingnan. Pag nandun po kayo sa kalsada, kitang-kita nyo ito sa highway. Talagang masasabi mo na maganda, parang paraiso. Magandang araw ulit sa inyo mga kaprom din. Nandito po ako sa San Antonio, Tigaon, Camarines Sur, kung saan nakikita yung napakalaking garden dito at napakabagong plant market na ngayon hindi pa siya nag-open. So palagi ko itong nakikita pag dumadaan ako dito sa kalsada, kasi along the highway siya papuntang Naga or papunta sa Laguna sa bahay namin. So yung lugar po is San Antonio, Tigaon, Camarines Sur. But kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe muna at don't forget po na touch the notification bell po para updated po kayo sa aking mga video po. Maraming po salamat. Ayan po, dito po yung mga ating halaman na napakaganda at mga rare po. Huwag niyo pong paligpasin dahil makikita niyo yung mga hindi niyo pa nakikita na halaman po. Simulan muna natin dito sa Syngonium na kulay pink. So wala po akong idea kung magkano mga presyo nito dahil hindi po sila nag-open. So marami rin po silang iba't ibang klase ng halaman dito, Calathea, at ito po variegated na peace lily. Ayan po, may bulaklak po siya. So hindi ko po alam, wala po akong idea kung magkano po yung bintahan ng peace lily dito. So hindi pa po kasi siya nag-open at sinasabi ko nga po doon sa caretaker dito na kung pwede malaman yung mga presyo, kaso lang wala pa raw pong presyo dahil bago lang po ang opening po nito sa May 15. Mayroon din po sila mga tea plant, although mayroon na rin ako niyan, tea plant. Ayan po. Tapos damkin, din Calathea. Ayan po, Calathea. Then iba't ibang variety ng aglaw mina. Ayan po. Pasensya na kaprom, di kung walang mga presyo, kung hindi ko maisabi yung mga presyo nito dahil sabi nga po nung caretaker wala pang mga presyo dahil bago lang po at bago mag-open pa lang yung garden market nila sa May 15. Ayan po. Ito na po yung caladium. Basta variety po siya ng caladium. Hindi ko na po alam kung ano pong klaseng caladium siya. Then ito rin po, Heart of Jesus na caladium. And Mayana na bonsai. Dwarf na Mayana po. At siyempre po dito, napakadaming mga gandang bulaklak po. Ito. Palagi itong sinasabi ng friend ko na gustong-gusto niya itong bulaklak na ito. Sabi ko, hindi ko masyadong gusto. Pero pag malayo po kaprom din, napakaganda niya. At ma-amiss din kayo sa kanyang kagandahan. Ito po kaprom, yung nakikita niyo dito, yung mga rare na halaman, mga white na ito po. Sinabi na to sa akin kanina, hindi ko masyadong na yung mga pangalan nung sinabi niya, pero ito napakaganda. Ayan po. Walachi, golden putus, and anong tawag nito? Peace lily na variegated. Then ayan po, daisy. Dito na po tayo sa papakita ko yung mga dito. Ito silum, maliit. So hindi lang po kamahalan yung silum, pero alam niyo na po kung magkano yung presyo sa mga diyan sa atin sa Manila. Diyan sa inyo sa Manila, sa Laguna, Bulacan at Cavite. Yan po yung mga tinda dito. Hindi po siya kamahalan. So ganun din po sigurado dito. Dito ang presyo po ng nito is 150, yung alocasia or alocasia. Ayan po. So mostly po yung presyohan dito ng mga binibenta nila is 150. Yung mga nandito po sa yung nursery nila.
Ang nandito lang po, Mayana. Ay, ano po, palagi na lang Mayana nasa isip ko. Alocasia, tea plant, calathea. Ayan po yung mga nakikita dito. Meron din po silang monaika na maliit. So, parang mahirap na 150 by 2. Pakailit naman masyado. So, ayan po yung mga tinda dito. Ito yung philodendron. Calathea. So ito calathea tricolor. Calathea rin po ito. Ayan, karamihan po dito sa ano nila is calathea at at caladium ay alocasia. Ito po medyo mahal po ito, parang may sinabi siya sa akin kanina na 350 raw po ito, parang butterfly, caladium butterfly or alocasia butterfly, nabubulol na ako. At 350 raw po ang bentahan nito. So siguro pwede naman magtawad. Ayan po. Tapos dito sa may mga rin po sila, begonia. Ayan, iba't ibang klaseng begonia or calathea, purple or shamrock. Ayan po, napakaraming plant dito na available para ibenta. Sa darating na May 15 po yung opening nila. Proton Andrew. Ayan po. Caladium na puti. At yun po, napakarami po nilang mga, alam ko tong itong mga white na ito, parang alam po caladium din siya eh. Ayan po, napakadami nilang tinda. So 150 each po daw niyan. Tapos dito mga begonia. At syempre mga kaprom, meron silang meron akong nakakatawag pansin sa akin dito. Meron akong nakikita dito na napakaganda talaga, kaprom. Talagang naamis ako tuwing dadaan ako. Talagang minsan sinasabi ko sa friend ko na kung pwede ibaba ako dun sa para kunan ko siya ng video at magtanong ako kung ano yung pwede kong kung pwede ako makahingi ng seeds. Ito kaprom ito caladium na puti, ibang klaseng caladium po ito. Then pink, pink caladium. Ayan po, pink caladium. Then puntahan po natin yung sinasabi ko na amaze ako na pag tuwing dadaan ako dito ay nakikita ko na napakaganda. Mayroon din po silang papaya dito. So ito po kaprom ayan, nakikita yung mga bulaklak niya para nasa paraiso. At syempre yung attractive dito, very attracting kaprom ito po. Bandila Española. Ito po yung nakaka-attract dito pag dumadaan ako dito. Sobrang na-amaze ako. Talagang napakagandang tingnan. Pag nandun po kayo sa kalsada, kitang-kita nyo ito sa highway. Talagang masasabi mo na maganda, parang paraiso. Parang minsan iniisip ko kung tumubo lang ito dito kasi walang mga tao, walang parang di siya tinanim, parang mix lang na parang tumubo lang sa isang tabi. Pero pag nakikita mo talagang ma-amaze ka. Katulad po nandito nakikita nyo, ayan, napakaganda niya. Ang tawag po nito sa halaman na ito ay Bandila Española. So iba't ibang variety po yung halaman na ito. Iba't ibang variety po, may iba't ibang kulay. Ito ibang kulay din po ito. Ito po, then may pula, may yellow, may parang variegated po. Ito may orange din po. So nakaka-miss po talaga pag nandito kayo, makikita nyo. Ayan po. Tapos dito po sa taas niya, bandang taas, puro bulaklak din po yung nakikita or makikita nyo pag napunta po kayo dito. Talagang yung masasabi mo na paraiso na hinahanap mo. Ayun, nagtatanim din po sila dito ng mga mayana.
Or siguro ano to, bibinti nila for cutting kasi usong-uso ngayon ang mayana. Ayan po. Ayun ka-promly, magpakabusog na po kayo sa mga nakikita nyo dito kasi hindi na ako babalik dito. So once ko lang to dadaanan at mahirap po kasi yung pumunta dito. Ayan po, mahirap po pumunta dito kasi nasa ano siya ng highway. At pangalawa, wala naman akong sasakyan para pumunta dito. So nagkataon lang po na kasama ko yung kaibigan ko kaya nakakakuha ko ng video dito. Ay, napakaganda ng mga flowers po dito. Baka may seeds. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at i-check po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong video at sa mga bago kong posts. Maraming pong salamat sa inyo mga ka-from the Mabalus po.